Konnichiwa. Dito ako sa school nung preparing for Christmas decorations at gagawa ako ng ganito. Parol. It's made of karton. Hiwa-hiwang karton. Recycled Christmas. And then empty rolls of tissue paper. And syempre, kailangan ng panali. Ayan. So, magiging ganito yung itsura niya. Okay. So, gagawa. Tapos, pagkatapos nun, lalagyan ko siya ng origami or Japanese paper na para maging ano siya, shiny. May mga iba't ibang klaseng origami. Yan, shiny origami. Yan, shiny paper, shiny Japanese paper. As well as the regular kiddie Japanese paper and the traditional Japanese paper, Japanese designs. Okay. Yan ang ilalagay ko dito. Ididikit siya dito. Alright. So I'm going to make two skeletal frames because my students are first graders, so obviously they still don't have the ability to do this frame. So I'm making this frame for them. At ang task na lang nila ay yung idikit yung mga gawing triangles because we're currently learning geometry. So this is very timely because we are learning different shapes, different 3D shapes as well as 2D shapes. So magkakaroon sila ng idea kung ano nga ba talaga yung gamit, practical use ng geometry. Kung meron kang magandang knowledge about geometry, how would it help you? So yun ang yung idea ko. And at the same time, it's Christmas. So very culturally appropriate naman na it's Christmas time. So and gusto ko rin i-inject yung, because I'm from the Philippines and I'm teaching international students. So from marami sa kanila, most of them are half Japanese, half foreigners. So Japanese, Americans, Jamaicans, Chinese, Vietnamese. I have some Vietnamese students and Filipino. So ito yung gagawin ko. Tuturo ko sa kanila ang isa sa mga napaka-traditional and at the same time very popular Christmas symbols ng Pilipinas, na yun nga yung parol. Bago ko gawin yung project na parol, actually, tinuro ko na sa kanila kung ano yung ibig sabihin ng parol. I even drew this parol and how it's pronounced here on the board para araw-araw nila nakikita. So may idea sila kung ano nga talaga yung parol. Materials ko lang ay yung mga karton na pinagupit-gupit ko into these strips. Ganito lang naman siya kalaki. Tapos syempre, himo, panali, tali. Isang bundle ay 10. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. And dun sa kabila, 1, 2, 3, 4, 5. So 10. Tapos syempre, yung mga tissue paper, also empty tissue paper. Syempre, kailangan ng gunting. Tapos yung tissue paper, gagawin ganito. Gugupitin. So, guguhitan. Tapos gugupitin dito. And then, syempre tape. And cutter, pencil, and of course these origami. Ayan. Alright, so simulan na natin. So, una natin gagawin dito sa parol na to ay ilatag natin siya na magkaroon siya ng shape na star. Ayan. So, ayan. And ayan. So, i-adjust na lang natin. Gawin natin pantay-pantay ang mga angles ng vertices ng ating star. Okay. Protocol dito sa amin, kailangan may mask. So, unahin natin yung yung tissue. So, guhitan mo syempre ng outline. Okay, and then, dito rin, gupitin mo siya 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 equal distances. And then, so, tiklopin mo. Meron pa isang dito. Isa, hindi ko nagupit. Right.
So, tiklopin natin ang ganito. And then ganito. Ganyan. Alternate lang. Alternate. Ayan. Okay. Sumobra. Ayan. Tapos dito rin. Gawin din natin dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganun yung itsura. Ganun. Okay lang. Ganun. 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 So, yan. Mas maganda kung pantay ang pagkakatoke. Ganyan. Okay, ganito. Okay. So, meron akong dalawa. Meron bang... So, dapat 5. 5 ganito. Gamitin natin ito. Pasok natin siya dito. So, wag mo lang itong masyadong ilalabas. Kasi di ba lalagyan siya ng paper. So, wag mo lang itong masyadong ilalabas. Not like that. So, itago mo siya. Yeah. So, ganyan. Ayan. Mahirap. Ayan, just be careful na ganyan lang. So, yun nga. Lagyan mo lang siya ng tape. Tape mo lang siya. Diba? Tape mo lang. Okay na. Tapos, yan. Ganyan lang kasimple. So, meron ka ng 2 frames. So, ilagay pa natin yung isa. So, ayan, matatapos ko na. Isang ano na lang. Isang gano'n na lang. So, pakita natin kung paano ginagawa. Ayan, so, ito. Ayan, so, kita natin ang tape. Medyo, ano lang siya. Detail. Kailangan careful ka lang. Kasi nga, kailangan hindi siya masyadong lumabas dito. Kailangan medyo tago siya. Kasi didikitan mo siya ng paper dito. Japanese paper. Tape lang naman ang katapat niya. Oops. Computer ko muna. Tapos sa kabila. Kailangan ko siyang tapusin ngayon kasi by Friday, ngayon kasi is Wednesday, and workday namin wala kaming pasok. Workday. Kasi by Wednesday, by Friday, gusto ko nang matatapos ito. Kasi nga, next week, gusto ko nang maisabit. Next week kasi kaya na, December na. And we barely have 2 weeks to go to school in December because our December break would start on the 13th of December. Ayan, tapos na. So, meron na akong dalawang. So, ang ginawa ko nga, ang gagawin ko ngayon, ang last step, my last step is to cut off some extra yung mga nakausli dito. Kasi nga, kagaya nito, may nakausling konti. Ito, chop off ko yan. Parang pamayan. Yun. Nakat kasi. Ayan. So, wala masyado nakausli. Ayan na. Meron na akong dalawang frames. So, ang next na gagawin ko ay ikakat ko na siya. Lalagyan ko na siya ng, of course, my students would not be as skillful as me yet. So, kailangan kong, ako na lang din mag-cut ng mga ikakabit na triangles. So, I'll be cutting triangle shape paper dito. Tapos, dito rin. So, since almost uniform naman yun, so siguro I'll just, uniform naman siya. It's easy to cut them in batches. Yan. Tapos, dito rin. Iba naman kasi ang shape nito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 naman laki. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 din. So, bago ko siya gawin,
bago ko actually gawin yung art activity, I'll be doing this as part of math activity. So, as part of geometry. So, bago ko nga gawin ito, magkakaroon muna ako ng review about the shapes and about the planes and the 3Ds and the 2D shapes. So, siguro, yun ang magiging relevance nitong parol making sa aming lesson kahit nasa Japan ako.